Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. In today's video, ang gagawin natin is another product review and yung product na i-review natin is yung bago ng EB Advance, which is yung kanilang Brow Define with paddle brush. Actually, wala talaga akong balak na gumawa ng video today, kaya lang gusto kong subukan yung bagong microphone ng camera ko and hopefully this time guys, I'm crossing my fingers. Maganda na yung audio ng video ko, so please let me know sa comment section kung okay na siya kasi I know na madami sa inyo yung hindi nagagandahan sa audio ng mga videos ko nung nakaraan. And actually, sa totoo lang, kahit ako naman, hindi ko din gusto yung audio. So ayun nga, hopefully this time, okay na yung audio, maganda na, mas malinaw. And please, kung meron pa mga improvements sa quality ng videos ko na kailangan or feeling nyo kailangan kong gawin, just let me know sa comment section and I will try my best na gawin yun. Anyway, back to today's topic. Ang gagawin nga natin is, i-review natin tong bagong pang-kilay ng EB Advance. And sa totoo lang guys, yung reason kung bakit ko siya i-review is because of its paddle brush kasi parang ang gimmicky, I don't know. Hopefully mag-work, I'm crossing my fingers, sana maganda siya. So ayun lang naman yung reason guys. Gusto ko lang malaman kung talaga bang okay to, kung mag-work siya, and ayun lang. Before we continue with the video, if this is your first time here, of course, welcome and please don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos, and also i-follow nyo na din ako sa mga social media accounts ko. Ilalagay ko na lang sa description box yung username ko sa Instagram, Facebook, and Twitter. Basic information about this product, 155 pesos yung price niya and dalawa yung shades na available. According sa packaging, this one is made in China, it is cruelty-free, paraben-free, 24 months yung expiration, and it contains 0.28 grams of product. Ang konti. Feeling ko itong isang to guys, hindi siya magtatagal ng 1 month kung everyday yung gagamitin. I swear, ang konti niya. This is how the component of the product looks like, and for me guys, okay na okay siya kasi it looks very slim and sleek. Maganda siya. It feels very sturdy as well. Tapos, kung ano yung kulay ng product, parehong-pareho sa packaging, which is super duper nice kasi spot on talaga guys. Kung ano yung kulay ng packaging, ganun din sa product dahil minsan diba may mga products na hindi magkaparehas yung kulay, but with this one, pasok, parehong-pareho. Sa kabilang side naman ng pencil, nakalagay yung paddle brush, and honestly for me, parang feeling ko sobrang gimmicky. I don't know. Parang, alam niyo yun? Kailangan ba talaga ng paddle brush? Parang kahit spoolie na lang, but still, dead ma. Basta, subukan natin and let's see kung okay ba siya kapag ginamit. By the way, hindi na nga pala ako nag-foundation guys kasi after this video, matutulog din naman ako. So, para hindi sayang yung product and alam niyo na, para makahinga yung skin ko, ayan, bare face muna kaya kita yung mga pimple marks ko pero okay lang. Dead ma lang kasi normal lang naman yan. Ito yung swatch ng product and yung shade na gamit ko nga pala is Play, tapos yung isang shade naman is called Reserve. Pero ito guys, hindi ko na siya bubuksan or isuswatch kasi feeling ko sobrang warm ng kulay niya. So, kesa masayang, ang gagawin ko is ilalagay ko na lang siya sa giveaway basket ko. First impression with this product, for me guys, nagustuhan ko yung consistency kasi it feels very creamy nung ina-apply ko sa likod ng kamay. Tapos, yung kulay niya maganda din, hindi ganun ka-warm. And hopefully, kapag nilagay ko sa kilay, maganda din. So, itry na natin siya. Eto na guys, na-outline ko na yung kilay ko using this product from EB Advance, and ang masasabi ko lang is that it's very creamy, pero hindi siya sobrang creamy. Alam niyo yung sakto lang yung pagka-creamy niya, pero creamy siya. Mocha Yuson. Charot. Okay, serious na. For me, gusto ko yung consistency niya kasi sakto lang yung pagka-creamy niya dahil hindi siya yung sobrang lambot, sakto lang talaga yung pagka-creamy niya. And maganda yung kulay niya, hindi siya ganun ka-warm. So for me, I really like the color. Maganda siya guys, ang bilis gamitin. So, eto na guys, pinifill in ko lang yung kilay ko, and after this, ang gagawin naman natin is susubukan na natin yung paddle brush, which is basically yung highlight ng review. And sa totoo lang, feeling ko parang sobrang gimmicky, kahit spoolie na lang sana, pero then hopefully mag-work and sana maganda siya. This time, ang gawin naman natin is itry na natin yung paddle brush, and siguro magpa-flash na lang ako sa screen ng close-up picture na to kasi hindi ko magawa yung beauty vlogger na zoom chu-chu na ganyan kasi naka-manual focus ako guys. So, mahihirapan ako mag-adjust, kaya ayun, i-flash ko na lang. So, eto guys, yung ginagawa ko ngayon is binabrush ko lang yung front part ng kilay ko using this paddle brush, and sa totoo lang, okay siya actually. Pero nakakapanibago lang kasi diba nasanay tayo sa spoolie kapag nagbabrush ng kilay. Pero right now, kaya rin naman siya. Hindi naman pangit gamitin. It's actually easy to use.
Tatapusin ko muna off camera yung kilay ko and I'll be back. Eto na yung itsura ng kilay ko after kong gamitin tong EB Advance Eyebrow Define with paddle brush, and kung feeling nyo hindi pantay yung kilay ko, well, tama kayo. Hindi talaga pantay. Anyway, final verdict na tayo. So, para sa akin, etong EB Advance Eyebrow Define with paddle brush, okay na okay siya. I like this one. At first, akala ko hindi ko ma-enjoy itong pangkilay na to kasi unang-una, hindi ako mahilig gumamit ng pencil kapag nagkikilay. Tapos, sobrang gimmicky talaga for me ng paddle brush. But overall, para sa akin guys, okay na okay itong product na to. When it comes sa formula ng product na to, for me, okay na okay kasi it's very easy to apply, it's easy to blend, maganda yung kulay niya, hindi sobrang warm, and feeling ko, yung shade na reserve naman, kasi nga, warm yung kulay niya, ito yung bagay sa may kulay. Tapos, kung walang kulay yung buhok nyo, dito kayo sa play, feeling ko mas okay siya. Dito naman sa paddle brush ng pangkilay, for me, okay din siya kasi it's easy to use. Tapos, nakaka-blend naman ng product, nabe-blend niya properly yung product. Tapos, hindi siya matigas, hindi masakit sa skin. So, overall for me, even though gimmicky, okay na okay pa din siya for me. Para sa akin, yung downside lang about this one is yung amount of product na makukuha nyo kasi sa totoo lang, super konti niya. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo, and of course, if you did, don't forget to give this video a thumbs up and also subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching, and I will see you all on my next one. Bye guys!